Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang baboy. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Pork, at ang gamit ko dito yung pork shoulder. Ito naman yung ating hilaw na papaya. Malunggay. Gagamit din tayo dito ng sibuyas, ng luya, bawang, ng siling haba o ng serrano pepper, ng ground black pepper, pati na rin ng patis. At bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig at ng mantika. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapainit lang tayo ng cooking pot at maglagay na tayo dito ng mantika. Siguraduhin lang natin na kumalat na yung mantika dito sa ating cooking pot. So iswirl muna natin ito. Ngayong mainit na yung mantika, pwede na nating umpisa ng paggisa dito sa sibuyas. Ilalagay lang natin yung sibuyas dito sa ating cooking pot at igigisa lang natin ito ng mga 20 to 25 seconds. Ang gusto nating mangyari dito ay maluto lang ng bahagya yung sibuyas bago natin ilagay yung bawang. Ang gamit ko dito ngayon ay sibuyas na dilaw, pero pwede kang gumamit ng sibuyas na pula o sibuyas na puti. Ngayon naman ilagay na natin dito yung bawang. Itong bawang ay dinurog ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ituloy lang natin ang pag-isa dito. At kapag sinabing tinola, dapat lagi itong may luya. Kaya ngayon, ilagay na natin yung luya. Itutuloy ko lang ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At habang ginigisa natin ito, ihanda na natin yung pork. Ngayon ay ready na itong ating sibuyas, bawang at luya. Ilagay na natin dito yung pork shoulder. At pagkatapos ay ituloy lang natin ang paggisa dito hanggang sa mag-light brown na ang kulay nito. At bukod dito sa pork shoulder, pwede tayong gumamit ng liempo o ng pork belly para sa recipe na to. Itutuloy lang natin ang pagluto at pagkatapos ilagay na natin dito yung pork broth. At samahan na rin natin to ng tubig. Kailangan pa natin pakuluan itong ating karne ng baboy hanggang sa tuluyan itong lumambot. Kaya bukod sa nilagay natin ng pork broth, naglalagay pa ako dito ng tubig. Dahil habang pinapakuluan natin yung karne ng baboy para lumambot, unti-unti nag-evaporate yung liquid dito. Malaki ang natutulong ng tubig para mas mapalambot natin yung baboy. Takpan muna natin itong ating cooking pot. At pagkatapos ay hintayin lang natin hanggang sa kumulo na yung liquid. Sa puntong ito, ready na yung ating liquid, yung ating sabaw. Ibig sabihin yan, pwede na natin itong takpan uli at itutuloy lang natin ang pagpapakulo dito. Kailangan lang natin itong iluto hanggang sa tuluyan ng lumambot yung karne ng baboy. Ang kailangan natin dito yung mga 45 to 60 minutes. Lulutuin lang natin ito between low to medium heat. At sa puntong ito, malambot na yung baboy. Ibig sabihin yan, pwede na nating ilagay dito ibang mga ingredients pa. Unahin na natin ditong ilagay yung ating long green pepper. At ang gamit ko ngayon yung tinatawag natin na serrano pepper. Pwede tayong gumamit dito ng sili na pangsigang. At kung gusto nating maanghang, pwede tayong gumamit dito ng jalapeno. At pwede rin tayong maglagay dito ng Thai chili o ng siling labuyo. At mas maganda sa tinola kung meron tayong papaya. Kaya ito na yung ating unripe papaya o yung tinatawag natin na green papaya.
Haluin lang natin ito. Ngayon naman takpan lang natin itong ating cooking pot. Ituloy lang natin ang pagluto ng 3 minuto. At ngayon naman, ilagay na natin dito yung dahon ng malunggay. Ang kagandahan dito sa dahon ng malunggay, bukod sa mura na, napakaganda pa sa kalusugan. At syempre, masarap din ito. Pero kung wala kayong dahon ng malunggay na available sa location ninyo, pwede kayong gumamit dito ng spinach o ng dahon ng sili. Maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper. So, titimplahan na natin ito. At pagkatapos, isunod na natin dito yung patis o yung fish sauce. Haluin lang natin ito. At itutuloy ko lang ang pagluto ng 1 minuto pa. Pagkatapos, ilipat na natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating tinolang baboy. Tara, tikman na natin to. Medyo mainit pa. Nakakapaso. Unahin ko muna yung sabaw. Ang sarap. Ang sarap higupin ng sabaw nitong tinolang baboy natin. Napakalasa. Lasang-lasa ko dito yung pork, pati na rin yung luya. At yung papaya. Alam niyo yung papaya kapag pinapakuluan natin may masarap na lasa yun ng mahalo na nagpapasarap lalo sa dish. Ngayon naman, gusto kong tikman yung pork dito. Sigurado ako na napakalambot na nitong pork. Dahil ang ginawa natin, pinakuluan natin to ng halos 1 oras, diba? Sa mahinang apoy. Sobrang lambot. Ganun lang kabilis, no? Konting huya, na sobrang lambot niya, halos matunaw na sa bibig mo. At ang gagandaan doon sa gamit natin na pork shoulder. Medyo fatty itong cut ng pork na to. Yung feeling mo ng pagkagat, hindi siya dry, moist na moist yung pork. Kaya talagang may enjoy mo kainin. At naglagay pa tayo dito ng malunggay, di ba? Kaya healthy na healthy itong soup dish natin. Ngayon, greetings muna tayo. Hello kay Yan M. Pesimo at kay Diosdado Sinining. Sabi naman ni G. Navarro, Sir Vanjo, gustong-gusto ko lahat ng mga recipes mo. Madaling sundan. Si JB naman, sabi niya, new subscriber here. Maraming salamat sa pag-subscribe dito, JB. Sabi naman ni Sparky, nagko-comment siya dun sa ating root beer pork steak na video. Sabi niya, Sir, wala po kasing mabibiling bulaklaking paper plate dito. Pwede ba na dahon-dahon na paper plate na lang? Ito kasi yung video kung saan gumamit ako ng bulaklaking paper plate. Alam mo, hindi mo naman kailangan ng bulaklaking paper plate, Sparky. Basta may plato ka lang dyan ng paglalagyan ng pork chop, okay na yan. Next, hello kay Dylan Kit Garcia. Sabi niya sa ating chicken adobo video, bakit walang luya? Yung pineapple chicken adobo natin na recipe, Dylan, hindi talaga gumagamit ng luya. Pero kung gusto mong maglagay ng luya, nasa sayo yan. Ito naman, hello kay Patok Jeepney at kay Rodrigo Karanay. Sabi ni Rodrigo, wow, sarap naman ng mga niluluto mo, chef. Ginataang baka ang gagayahin ko. Hello kay Remar Orsolino at kay Lombre Shoko. Sabi ni Lombre, love your voice, Pilipina here in Paris. Hello rin kay Franz at kay Pam Paras. Sana may natutunan na naman kayo ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo tong ating recipe, itong ating tinolang baboy, sana i-like nyo lang tong ating video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, alam na this, mag-subscribe lang kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. O paano, magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Huwag nyo sanang kalimutang mag-comment at iahabol natin yung ibang mga kaibigan pa natin na hindi natin nabati sa susunod. Maraming salamat!